Ngayon guys, turuan ko kayo na magpalit ng hall sensor kung papaano siya papalitan yung tatlong hall sensor natin. So una guys, yan ito. Tatlong tornilyo, bubuksan nyo muna dito sa part na to. So yan. After nyo mabuksan, meron niya na seal clip o yung niya, pinaka-lock. Kung wala kayong tools para dyan, pwede nyo gamitan ng long nose o kaya ng plies. Tapos dahan-dahanin nyo lang. So ngayon pag natanggal na, sunod nyo naman yung fan. Pag tanggal na yung fan, tanggalin naman natin yung mga allen. 6 na allen yan, no? Tapos, yung part na yan, gagamit lang kayo ng rubber mallet saka ng negative flat screw para tanggalin yun. Yan. So, sisikwatin nyo lang kasi medyo matigas-tigas sa unang tanggal. Ngayon pag umangat na yan, dire-diretso naman yan na natatanggal na. Tapos yung board na nakikita nyo, ayan yung tatlong hall sensor na kailangan palitan. So yun, sisikwatin ulit yung kabila after ng isa para matanggal natin yung motor, yung pinaka rotor nya. Sa pagtatanggal naman yan, medyo matigas yan, no? Hindi nyo papaluin yan. Gagamit lang kayo ng ayan, tinidor yung ginamit ko para may siya, pagkakalangan, para mas madali. So yan, ganun lang kadali tanggalin yan. Tapos yung dito, tatanggalin yung mga cable tie para mapalitan ng maayos yung tatlong hall sensor. Yung tatlong hall sensor na yan, sinisikwat yan dito. Yan, sisikwatin mo yan dyan para matanggal yung tatlo. Kasi naka-glue na yan eh. O, nakadikit na yung tatlong yan, matigas yan. Yan, so natanggal na ito, huwag niya iwawala yan. Cover niya yan dyan sa winding. Tapos,
tatanggalin nyo na gamit ang soldering iron. Yung tatlong yan. At kapag natanggal mo na yung tatlong hall sensor, yan, para lumabas ulit yung tatlong butas, ayan, ganyan. Pinapatalsik mo lang para magkaroon ulit ng tatlong butas at hindi ka na gumamit ng soldering pump. O yan, okay na. May butas na ulit. Ganun lang yung technique dun. Tapos, saka mo na ngayon lilinisan yung pagkakabitaan ng hall sensor. Para magkasya siya at hindi babasag at hindi mo pilitin ng sobra. So yun lang guys, no, sana may natutunan kayo sa bagong upload ko kung paano nyo tinanggal, ganun nyo rin ikakabit isa-isa. So hinangan nyo yan, tapos hanggang sa case. So yun lang guys, salamat, maraming salamat sa inyo and God bless, keep safe. Please like, share and subscribe.